Hi guys, my name is Kenny and welcome back to my YouTube channel. In today's video, what I'm gonna do is i-share ko sa inyo yung aking first impression review and swatches dito sa mga bagong lipsticks ng Careline, which is yung Kiss Sticks. So ayan guys, if you want to know how I feel about this and kung gusto nyo malaman kung maganda ba yung quality nila, just keep on watching. Basic information about Careline's Kiss Sticks. So yung presyo niya is 175 pesos. 12 yung shades na available and according dito sa packaging guys, it is cruelty-free, 24 months yung expiration, paraben-free, and 1.3 grams of product yung laman niya. It says din dito sa likod ng packaging that this is long-wearing and comfortable on the lips. Careline Kiss Sticks are richly pigmented matte lipsticks without the dryness. It smoothly glides on the lips with a full coverage with just one swipe. So ayun guys, ayun yung claims ng lipstick na to. First color na susubukan natin sa video na to is itong Just Better. Eto guys, yung itsura ng shade na Just Better kapag nakalagay sa lips, and I actually like it kasi maganda yung pagka-pink niya. It's perfect for everyday, hindi siya yung intimidating na pink. Medyo maputla, I'm not gonna lie, for my liking, but overall for me, okay na okay. Pigmentation is really nice kasi one swipe lang talagang nandun na yung kulay niya, opaque na siya. Yun nga lang guys, hindi nyo siya magagawa ng one swipe lang pag nilagay sa lips kasi manipis siya, so kailangan talaga magpabalik-balik kayo para makover nyo yung buong lips. And also, isa sa mga hindi ko nagustuhan is that sobrang messy niya guys. As you can see, kumakapit sa gilid ng pinaka-packaging yung lipstick kasi nga maliit siya, so tumatama sa lips. But other than that, for me, okay na okay siya. Eto namang shade na Vacay yung subukan natin this time. Eto naman guys, yung itsura ng shade na Vacay kapag nakalagay sa lips, and para sa akin, mas flattering siya and mas maganda compared sa first color na sinubukan natin, which is yung Just Better. Etong shade na to guys, feeling ko kahit sa moreno or sa mga tao na may deeper complexion, bagay siya. Magandang nude color siya for morenas kasi warm yung kulay niya, hindi siya ganun kaputla kapag nakalagay sa lips. So for me guys, okay na okay siya. Kagaya sa naunang shade guys, with this one swipe lang din, opaque na yung kulay niya. Eto namang shade na Lucid yung subukan natin. Ito naman yung shade na Lucid kapag nakalagay sa lips, and for me guys, okay din siya kasi maganda yung kulay niya. Para siyang may pagka-mauve na may lips but better shade, so sobrang perfect niya for everyday. Ito guys yung swatches ng Lucid and Just Better kapag magkatabi sila, and as you can see, etong Lucid is parang mas warmer and darker version ng Just Better, and for me, Lucid guys, mas okay siya. Ngayon naman guys, etong shade na Pinch yung subukan natin. This is how Pinch looks like kapag nakalagay siya sa lips, and I love it as well guys. Super duper nice ng kulay niya. It's very wearable and perfect sa kahit anong skin tone. Pigmentation of this color is nice as well kasi one swipe lang, opaque na siya. I love this color so much guys. Eto naman Grrrl yung shade na subukan natin, and this one is a brown color. Eto naman guys, yung itsura ni Ate Grrrl kapag nakalagay sa lips, and para sa akin guys, I'm not a big fan kasi yung pagka-brown niya, in my opinion, parang hindi siya ganun ka-flattering. Tapos, yung formula niya, kung ikukumpara natin sa mga naunang sinubukan natin, mas dry ito ng konti, parang medyo nagtatag siya. So para sa akin guys, this one, I'm not a big fan. Tapos guys, with this shade, which is yung Grrrl, napansin ko na hindi rin ganun ka-opaque yung pigmentation niya kasi nakita ko na nagpipick through pa din yung kulay ng lips ko dito sa lipstick na to. So kahit i-layer siya, ganun pa din yung itsura niya. Hindi ganun kaganda yung pigmentation niya and formula. So for me, I'm not a big fan of this color. Eto namang shade na All Day yung susubukan natin this time, and yung color niya is parang may pagka-maroon. This is how All Day looks like kapag nakalagay sa lips, and I love the color guys. It's bold but sobrang wearable niya. I'm in love. Kung kayo yung klase ng tao na takot or hindi sanay gumamit ng red lipstick, feeling ko guys magandang alternative to kasi bold din yung color niya pero sobrang wearable and hindi siya intimidating. I love the color guys. Super duper nice. Pigmentation of this color is nice as well kasi one swipe lang, opaque na siya. Nandun na talaga yung kulay niya. So para sa akin guys, sobrang pasado and sobrang bongga ng shade na All Day. Dito naman tayo sa shade na Fruit Punch, and let's see kung bongga ba yung kulay niya.
Eto naman guys, yung fruit punch kapag nakalagay sa lips, and para sa akin guys, sobrang nice ng color niya. It's very unique, it's bright, okay siya, yun nga lang, hindi ganito yung klase ng kulay na sinusuot ko and favorite ko. So for me, hindi ako masyadong fan ng kulay. Even though hindi ako big fan ng shade na to guys, i-comment ko pa din tong fruit punch kasi pagdating sa formula and pigmentation, super duper pasabog, maganda yung pigmentation niya. Ayun nga lang guys, pagdating talaga sa kulay, hindi ako masyadong fan ng color kasi masyado siyang intense and bright for my liking. Eto namang shade na native yung subukan natin this time. This is how native looks like kapag nakalagay sa lips, and para sa akin guys, even though bright yung kulay niya, I still like it kasi compared sa fruit punch, mas wearable yung kulay na to. Etong shade na native guys, parang may pagka-red orange yung color niya. It's bold but very wearable. So, ayun guys, kung naghahanap kayo ng statement lip color na sobrang wearable and hindi intimidating gamitin, yung gagawin kayong mukhang powerful and social, etong color na to guys, feeling ko okay na okay siyang gamitin. Classic red color naman yung susubukan natin this time, and yung tawag sa shade na to is Ladylike. This is how Ladylike looks like kapag nakalagay sa lips, and for me guys, okay itong color na to kasi kagaya nung sabi ko kanina, it's classic. So, staple talaga siya sa kahit anong makeup kit. Kaya kung wala pa kayong red lip color, eto guys, baka magustuhan nyo siya. Pigmentation of this color is super duper bongga guys. As in, one swipe lang, pasabog na yung kulay niya. And napansin ko na sa lahat ng shades na sinubukan natin, eto yung pinaka-creamy and pinaka-moisturizing. As in, sobrang battery niya guys, super smooth kapag nilagay sa lips, super duper creamy. Wala kayong masabi except bongga siya. Dito naman tayo ngayon sa shade na Mantra, and yung shade na to guys, para siyang ube. Eto naman guys, yung shade na Mantra kapag nakalagay na siya sa lips, and for me guys, okay siya. Even though hindi ganong sobrang ka-wearable yung kulay niya para sa akin, gusto ko pa din siya kasi ang cute niya, and ang cute lang. Wala kayong masabi except cute siya. Yung pigmentation ng color nito is okay, yun nga lang guys, medyo patchy siya ng konting-konti kaya kailangan i-layer nyo siya para maging sobrang opaque ng kulay niya. But other than that, pagdating sa feeling and all, okay na okay naman. Dito naman tayo ngayon sa shade na Edge, which is basically a darker version ng Mantra, which is a purple color na sinubukan natin. Eto si Edge kapag nakalagay sa lips, and it's nice guys. It's nice. I don't really have anything much to say except nice siya. Okay naman yung color niya, pero hindi ako ganun ka-big fan. I don't know why. I don't know guys. Okay naman siya. It's unique, kakaiba siya, and okay naman yung pigmentation niya. Hindi ganun ka-opaque, kailangan yung i-layer para maging opaque yung kulay niya, but ayun. Ayun, wala kayong masabi guys. Okay siya. Hindi ko napansin guys na isang kulay na lang pala, tapos na tayo dito sa video na to. So, yung last color na itatry ko sa video na to is itong shade na Martian, which is a green color. Dark green siya, and eto guys, sobrang excited akong subukan kasi unique yung kulay niya, and hopefully maganda yung pigmentation niya and hindi patchy. So, subukan na natin. It's not as pigmented. Nadisappoint ako ng slide. Ano ba? Oh my god. Wait. This is how Martian looks like kapag nakalagay sa lips, and honestly guys, maganda sana yung kulay niya. Yun nga lang, pagdating sa pigmentation, medyo disappointing siya kasi hindi ganun ka-opaque and ka-intense yung pigment niya. So kailangan talaga i-layer nyo ng i-layer para maging sobrang opaque and maganda yung itsura niya kapag nakalagay sa lips. Also guys, yung pagka-green niya, I was expecting na mas dark pa siya ng konti, but as you can see naman, di ba, hindi ganun ka-intense or ka-dark yung pagka-green niya. So ayun, nung una sobrang excited ako, pero ngayon, hindi na masyado. When you look at it sa camera, okay naman siya guys. Maganda yung register niya. Pero sa personal, hindi masyado. Hindi ko masyadong gusto yung itsura niya. Ayun, medyo disappointing. Ayun na guys, lahat ng colors ng Careline Kiss Sticks. So ngayon naman, mag-proceed na tayo sa final verdict. Sobrang gusto ko yung packaging nitong Careline Kiss Stick kasi it's very sleek and minimalist. Hindi siya nakakakain ng sobrang space kapag nilagay sa bag. Tapos, yung pinakatakip niya guys, masikip siya. Kaya sigurado kayo na safe and secured yung product kapag nilagay niyo siya sa loob ng bag niyo. Tapos guys, kung hindi niyo pa nga pala alam, yung bottom part ng lipstick, which is yung may color, pwede niyo siyang tanggalin. So, ayun guys, ang purpose nito guys is, puro guys ako, what the fuck.
Yung purpose nitong bottom part is actually para ipangtasan ng lipstick. So kapag feeling nyo kapag feeling nyo pudpud na yung lipstick, pwede nyo siyang gamitin para ipang sharpen, para ayun, maging matulis na ulit yung lipstick nyo. Kagaya ng sabi ko kanina guys, 1.3 grams of product lang yung laman ng lipstick na to. So for me, sobrang konti niya. Ito guys yung amount of product na makukuha nyo dito sa lipstick na to. So ayan guys, as you can see, sobrang konti lang niya. Kasi normally yung mga lipstick, ang laman niya is around 3.5 to 4 grams of product. But ayun, with this one, 1.3 grams of product lang yung makukuha nyo. So ang konti talaga. Yung formula ng lipstick is super duper ultra mega creamy guys. As in, ang ganda ng formula niya kasi ang bilis i-apply sa lips. It feels very lightweight, sobrang komportable niya. Hindi malagkit, hindi mabigat, and parang walang nakalagay sa lips nyo. Yung pigmentation ng lipsticks, halos lahat guys, sobrang pigmented, as in one swipe lang, nandun na talaga yung kulay. True to its claim guys, talagang pigmented yung mga lipsticks. Yung staying power or yung longevity ng lipstick, in my opinion guys, feeling ko hindi siya ganun ka-long lasting kasi parang regular lipstick lang naman siya. So kung kakain kayo ng kakain or iinom, feeling ko matatanggal agad siya. Overall, para sa akin guys, Careline Kiss Stick is Kenny approved, and ipa-flash ko na lang sa screen yung mga favorite kong colors and yung complete swatches. Anyway guys, that is it for today's video. I hope na nag-enjoy kayo, and of course, if you did, don't forget to give this video a thumbs up. Subscribe to my channel if you haven't already para ma-notify kayo kapag may bago akong videos. Thank you guys so much for watching, and I will see you all on my next one. Bye guys!